Malala ang umpisa ng tagpo na meron isang babaeng makasalanan ang pinaparusahan ng isang leader ng relihiyon. Siya si Martha, nakilala agad siya ni Isabel na may-ari ng bahay na kanyang papasukan. Maganda ang lugar ng bahay ni Isabel. Neil I bought ng dalawa ang buong kabahayan at pinaliwanag na rin ni Isabel kung ano ang magiging trabaho niya. Isa sa mga magiging trabaho ni Martha ay ang maging katuwang ni Isabel. Tinala na rin siya sa kanyang kwarto para siya ay makapagpahinga na. Pagkatapos magpahinga ay pinuntahan nila ang babuyan kung saan ay masukasuka na natuluyan ng masuka si Martha. Kinagabihan ay handa na ang hapunan at hinihintay na lang nila dumating si Rod para makapagsimula. Dumating na nga si Rod at nagsimula na sila kumain. Nalaman ni Rod na wala pang eksperyensya si Martha sa alam nyo na. Ito ang nagpatuwa sa mag-asawa. Nang gabing iyon, pinarusahan ni Isabel si Rod sa pagiging makasalanan nito. Pagkatapos ng parusahan, nasambit nila na si Martha na ang sagot sa matagal na nilang inaasam-asam. Kinabukasan, nag-iiyak si Isabel dahil namatay ang isa sa mga anak ng alagang inahin. Sobrang nakarelate si Isabel. Pinaliwanag ni Isabel kung bakit ganun na lang ang reaksyon niya kanina. Apat na beses na palang nakunan si Isabel. Dito na nasabi ni Isabel ang pakay niya kay Martha na gawing tagadala ng magiging anak nila ni Rod at gagawin nila ito sa nakagawiyang paraan. Pibigyan siya ng isang milyon at isang daang piso basta pumayag lang siya. Hindi pa man nag-agree si Martha ay dinala na ni Isabel ang dalaga sa kanilang bahay sambehan. Dito ay dinasalan ni Isabel si Martha at tila parang nagkaroon ng mga ilusyon na nakita si Martha. Nagising na lang si Martha at sinabing pag-isipan ang alok at binigyan siya ng isang daang libo ni Isabel. Sa labasan, may pinuntahan itong si Martha. Kaya pala itsurang bangagang dalaga ay sumisibak pala ito ng asin. Parang umiikot ang mundo at ibang level ang saya at pagkapawis ni Martha. Dumiretso siya sa bahay ng ate niyang si Mari. Umingi siya ng payo sa ate kung ano ang gagawin niya sa alok ng mag-asawa sa kanya. Siya lang daw ang makakasagot sabi ni Mari. Tinanggap na nga ni Martha ang alok at nagsimula na sila sa proseso. Pagkatapos ay hapong hapo ang itsura ni Martha at muli itong humithit na nagbigay sa kanya ng hindi niya nais na ilusyon. Nagising si Martha at pinainom siya ni Isabel ng inuming makakatulong sa pagbuo ng bata. Isang gabi ay tumatawag si Carlos kay Martha, nakipagkita ang dalaga sa kasintahan. Si Carlos pala ay nagtatago kay Bungo dahil sa utang nito. Nakabalik na si Martha sa hasyenda ni na Rod at Isabel. Pumasok si Rod sa kwarto ni Martha at humingi ng pasensya na kinailangan pa ang tulong ni Martha para makabuo sila ng bata. Inalika ni Rod ang Chan ni Martha kung nasaan ang hinihintay nilang anak. Kasi hindi na nakapagpigil pa si Rod. Napansin ni Isabel na may pagbabago sa pribadong parte ni Martha kaya pinagpenetensya niya ang kasambahay. Grabe ang iyak ni Martha. May isang gabi na pinagalitan siya ng kanyang ate Mary dahil sa hindi maganda nitong ginagawa lalo pa buntis na siya. Sinabi na rin ito ni Martha sa kanyang mga amo at sobra silang nagalak at nagpasalamat sa kanilang Diyos. Pinakilala na rin ng mag-asawa si Martha sa kanilang mga kakulto. Mukhang nahihilo si Martha habang siya ay pinagdadasal ng mga nasa paligid. Pinarusahan naman si Rod dahil sa paglabag sa ikapitong utos. Ang lahat ay tila nahibang na. Pinakita din na din Hugo si Martha. Dumipas ang isang gabi, muling nagkita si na Carlos at Martha. Matapos ang horseback riding nila, umalis si Carlos dahil naasar kay Martha. Pinakita na hindi peren siya tumitigil sa kanyang maling gawa at pinainom siya ng dugo ng baboy. Umunta siya muli sa bahay ni Mari at nagbulaslat siya ng hinaing at pagbabago ng puso. Sa akala niya na matutuwa ang ate niya ay, lalo pang nilubog ni Mari ang kumpiyansa sa sarili ni Martha. Balik sa mansyon, nakita nila Rod at Isabel sa balita na may babae at lalaki na pinaghahanap ng pulisya dahil sa pagpaslang sa isang babae. Nagising si Martha na balisa at hinahanap ang cellphone. Tinanong niya si Isabel pero wala daw siyang alam. Hinahanap ni Martha ang phone dahil nais nito tawagan ang ate niya. Kinumbinsi ni Isabel ang kasambahay na mamaya ay tatawagan nila ang ate niya at biglang nagkaroon na naman ng ilusyon na hindi kaaya-aya si Martha. Nang gabi ding iyon, nagdesisyon si Martha na umalis na sa mansyon at takasan ang mag-asawa. Hindi siya nakalabas dahil nakakandado ang pinto at may nakita siyang tao na nakasampay sa gate. Biglang nagpakita ang ate niya. Umingi siya ng tulong dito pero muling pinangaralan si Martha ni Mari at sinabi na hinayaan siya na mamatay nito. Nagbalik tanaw ang tagpo. Pinakita dito na si Mari pala dapat ang magiging kasambahay ni Narod at Isabel pero hindi na ito nangyari dahil ng gabi ding iyon ay pinaslang ni Carlos si Mari. Kakamitay lang ni Mari pero nagawa peren ng dalawa na magtumbang preso. Kinahapuna ng panahon na iyon, may tumawag kay Martha at binalita na pinaghahanap ng grupo ni Bungo silang dalawa ni Carlos. Dito na naisip ni Martha na puntahan ang mansyon at siya ang humalili sa trabaho na para sana sa ate niya. Bumalik ang tagpo sa mag-asawa na nanunood ng balita at dito nga nalaman nila na si Martha na ang totoong pangalan ay Gina ang isa sa mga suspect. Nais ito isuplong ni Rod pero pinigilan siya ni Isabel dahil sa anak nila na dala ni Martha. Ang mag-asawa pala ang kumuha sa gamit at phone ni Martha dahil narin sa nalaman nilang lihim nito. Pinakita din na sila ang nagkandado ng gate ng mansyon. Pumalik sa kasalukuyan at pumunta si Gina sa chapel kung saan naroon din si Rod at Isabel. Nais ni Gina na siya na ang magpalaki ng kanyang anak. Ayaw pumayag ng mag-asawa at sinabi nila na alam na nila ang tunay na pagkatao ng kasambahay. Pinaluhod nila ito para humingi ng tawad sa kanilang Diyos pero umiral ang pagiging mabangis ni Gina at pinaslang niya si Rod at Isabel. Muling nagpakita ang ate niya at pinaalala sa kanya ang pagiging makasarili niya. Sa huli, nakalabas na ng mansyon si Gina at dumiretso siya sa isang mababang ospital kung saan doon ay nanganak na siya.